welcome sa aking kauna-unahang vlog and obvious naman sa aking damit kung anong gagawin natin today. Ngayon, ako ay gagawa ng isang makeup video. So, first time to, kaya manood kayo, panoorin nyo to. So, to begin with, mag-headband muna to. Yan. Pasensya nyo na medyo tumitingin-tingin ako dito kasi nandito yung aking salamin. So, for our foundation, ang gagamitin ko is itong BB cream from the Face Shop. Ang maharlikang BB cream ng Face Shop. So, mag-pump tayo ng konting-konti lang. And spread natin sa face using our fingers. So, gamit itong aking air sponge from Happy Skin na, ang linis. Yan. I-blend natin. For my concealer, ang gagamitin naman natin is itong Cover Perfection Tip Concealer from the Saem. And for my brows, ang gagamitin natin is itong Colourpop Brow Pomade in the shade Dope Tone. For my eyeliner, ang gagamitin ko is itong famous Careline Graph Ink Liner. Ayan siya. For my mascara, ang gagamitin ko is itong Roller Lash from Benefit. And so for our blush, meron ako ditong 4 na pinagpipili ang lip and cheek tint from... Ay, maawa. And so for my blush, meron ako ditong 4 na pinagpipili ang colors from Vice Cosmetics. Ito yung kanilang Water Gel Lip and Cheek Tint. So I have the shade first, itong Kionbi. Next is itong Aubergine. I also have the Choz. Yan, medyo orange. And the last one is yung Seswang. So, is-swatch natin isa-isa para makita natin kung ano magandang gamitin na blush. And so, for the shade Seswang, ito siya. Yan. I-swatch natin din siya. For Kionbi, medyo ma-orange siya. Next is Aubergine. And last shade is itong Choz. So, yon. I think yung gagamitin nating shade for my blush is itong... Sino ba yan? Ito na lang, Kionbi. Yan. So, kasi medyo peach yung kanyang shade. So, ayan ulit sila. So, yun na lang gamitin natin sa aking cheeks. Kaya nga rin pala, hindi ako nag-set muna ng foundation. Hindi ako nag-powder. Kung napansin nyo, is because water gel lip and cheek tint yung gamit natin. So, kaysa mamuumuo siya dyan, wag muna kayo mag-powder. For my highlighter, ang gagamitin ko is itong Moonlight Pearl from e.l.f. Sobrang bugbog ko na po siya kasi favorite ko talaga to. So, ang ginagawa ko pag nag-highlight ako, binabasa ko muna yung brush ko. Whatever.
Basta binabasa ko siya. Ganyan. So, ang ginamit kong pangbasa this time is itong Collagen Face Mist from Skinlab. Yan. 200 pesos to sa Watsons. Yun ang naaalala ko. So, since basa na siya, yan. Ganyan natin siya. Dun sa highlighter. Para mas kitang-kita siya kapag nilagay. Kita niyo? Inaangat-angat ko dito yan para ano, makakumin ka dyan. No? Just. Yan. O, diba? Kabila naman. May effect yan eh, kapag maliwanag. Yan. Bakit hindi blinding ngayon? Ayan. Diba? Angat-angat nyo naman ganyan. Naglalagay din ako sa ilong, pampatangos. May effect ba? Yan ako. May effect yan, tested na yan. Sorry. So, to finish this look, ang gagamitin natin is itong Peri's Ink Velvet in the shade number 6. At kung gusto niyo naman na medyo subtle lang yung ating look, pwede natin gamitin itong Maybelline New York Vivid Matte Liquid in the shade Matte 12. So, ito muna yung gamitin natin. Yung medyo nude-nude lang. So, ito yung ating look kapag medyo nude lang yung gamit nating lipstick. Ayan. And kung gusto niyo naman na pang nighttime, gamitin natin itong Peri's Ink Velvet in the shade number 6. So, ayun na nga po. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking first vlog. Sana hindi ito yung huli. Of course, meron pa tong kasunod. Kaya, abangan nyo po. And, ayun, thank you ulit sa inyong panonood. I-follow nyo po ako sa aking Facebook, sa Instagram at sa Twitter. Kahit minsan lang naman mag-Twitter, mag-tweet tayo. Yan. So, ayun, maraming salamat and see you on my next video. Bye!